Mga dahon ng mga gulay. Tapos paano nyo ginagawa? Binabad ko dyan ng ilang araw, tapos nilagay ko dito sa buto. Pwede pala tayo makapagtanim ng gulay na organic at mapataba natin ng ganito sa pamamagitan ng swamp fertilizer. Good day mga ka-farmers. Nandito tayo ngayon sa isang backyard ng gardener. Ayan. Ngayon papakita ko sa inyo yung kanyang organic na tinanim dito na pitsay. Paano niya to ginawa? Anong mga fertilizer yung kanyang ginagamit? Kung bakit ganyan kataba? May mga tanim siya dito na kalabasa. Meron siya ditong sitaw, gumagapang na. Pitsay, kamatis, at doon meron siyang pipino. Ngayon ito yung kanyang pitsay ay nasa pa 3 weeks na kanyang tinanim. Ito naman tinanim niya nung March 6. Halos mag-isang buwan na, kaya paubos na. At bumili tayo dito ng pitsay. Ngayon ang kanyang sikreto kung bakit ganito katataba yung kanyang mga pitsay at hindi siya nag-spray, hindi naman siya nag-fertilizer ng mga inorganic fertilizer. Ang sikreto niya ay compost, yung kanyang ginagamit, compost na yung palay, yung rice straws. Tapos sinahaluan niya rin ng goat manure at iba pa. Pero ito yung kanyang secret ingredients dito para talagang maganda yung kanyang pitsay. Ito. Kita nyo yung sabuti na to. Ito pala yung fermented niya. Ayan, ipakita niya sa atin. Yan, Anong kwan po yan? mga dahon ng mga gulay. Tapos paano nyo ginagawa? Binabad ko dyan ng ilang araw, tapos nilagay ko dito sa buto. Ito yung kanyang babaran dito. Diyan ko binababad. Paano po yung composition? O gano'ng karami? O anong mga ibababad nyo? Lahat ng nabubulok na pwedeng. Mga dahon. Oo, lahat ng pwedeng makuha dito sa paligid. Lalagay Yeah. ko dyan, tapos binabad ko siya mga pinagkainan ng pakwan, mga ganun. Dito ilalagay. Oo, dyan ko Tapos yan may tubig. binabad. Oo. Kanino nyo po nalaman yung swamp fertilizer? Sa YouTube lang. Parang napanood ko kay Agrinihan. Agrinihan, kay Sir Iman. Oo. Swamp fertilizer. Shout out kay Boss Iman ng Agrinihan. Sa kanya, sa reels niya sa YouTube. Ayan, isa po ito sa mga subscriber, followers. Oo, followers. Yan. Ito na po yung resulta ng tinuro ninyo sa kanya, swamp fertilizer. So mula dyan, ninyo, dahon. Patabain ng lupa para bahala na yung lupa ang Magpataba. oo, tatanim. So ito na yung mga, pag nababad niya na doon, ilalagay niya na dito sa mga 1.5. Ito po ay, babaran, ano yung kwan ito? Binabad to na ano? mga dahon. Mga dahon ng pitsay. Tas, hindi, mga kahit damo, Damo, ilalagay doon. pinagbalatan, mga upo, mga ganun. Tapos mga ito may itlog, yung Oo. shells, Sa egg shells. Oo, dito sa to, saging at saka eggshell to para dyan sa namumulaklak. Ito yung ginagamit nyo naman sa namumulaklak. Parang yun pala. Ito na. Ito na yung pinitas na pitsay. Purong organic po ito, di ba? Oo, wala Oh. yung halong Tingnan nyo naman, di ba? Pati wala. Kala ko yung makakapataba ng ganyan kapag nilagyan ng mga inorganic. Oo. Pero dahil sa swamp fertilizer, heto na. Dito ka farmers sa swamp fertilizer, ginagawa ni Agrinihan ay pinagsasama niya yung abo, yung asin, yung mga talbos ng kamuti, ng alugbati, mga dahon na source ng carbon at saka mga bulaklak at mga compost at iba-iba pa at sinasama niya sa isang lalagyan na tubig at ito magiging source ng fertilizer. Pero maliban sa swamp fertilizer na tinuturo niya ay marami pang mga organic fertilizer na pamamaraan kung paano papatabain yung ating mga gulay sa organic na pamamaraan na pwede nyong panoorin sa kanyang YouTube channel sa Agrinihan. Tapos dito, dahil yung source nila ng tubig ay ngayon taginit ay sa balon yan, yung kanilang freezer na hindi na rin ginagamit, may hose dito. Ni-recycle nila yung kanilang freezer. Yung hose na yan papunta dito sa balon. Yan, dito yung balon. Yan si Kuya Dong.
Magbati ka muna sa mga followers natin. Yan. So dito nila ilalagay yung ano. Yung tubig sakto dito sa kadong. Yan. Dito nila ilalagay. So mas mataas yung elevation niya. Nasa 1.5 meters sa taas. Punta dito. Kadong. Yan. So punta dito. So hindi na kailangan mag igib-igib ng tubig. Diretso na kaagad dito. Ano po ito? Ito yung pagtanim nyo ng pichay ay Lang yan, transplant. transplanted. Bale, pinunlan nyo po muna. Doon sa planggana, hindi ko na bunot yung iba. Doon. Ito. Yeah, Pakita natin. pinagmulaan. So dito niya muna pala ito. Oh, kahit dito sa pinagpunlaan, grabe yung tataba oh. Yan. Ano ito? Mga ilang days po? Dito. 1 week, 2 weeks. 1 week ata. 1 week. Sabay-sabay. 1 week siya dito, tapos ito transplant na dito. Yan. Yung pagdidilig nyo po, gaano kadalas? Umaga hapon dati, pero ngayon hindi na. Pagod din ano? Kaya ng tubig. Pagod din sa dilig no? Umaga, nung kakatanim ko, umaga Mm. hapon talaga. Yung mga ganun pa lang. Pero pag ganyan na, Hindi na. Hapon or umaga na lang. sino pong mga bumibili sa inyo dito ng gulay? Ito lang, halos lahat. Sila na nagapunta dito? Oo, sila na. O yan no? Kahapon yan, dami nagbili. Ayos. Siguro yung lapad ng kanyang backyard garden ay nasa mga 15 by 20, di ba? Siguro, 15. kasi yan eh. Oh, 15. May by 30. Oo. So, ganun lang kalapad, nakapagtanim na siya ng iba-ibang gulay. So, ang point natin dito mga ka-farmers ay pwede pala tayo makapagtanim ng gulay na organic at mapataba natin ng ganito sa pamamagitan ng swamp fertilizer. Kung mas malinaw sa inyo paano yung paggawa ng swamp fertilizer ay pwede nyong i-visit yung YouTube channel ni Agrinihan. Paano gumawa ng swamp fertilizer at isang patunay dito si Ate. Lagi ako nanonood dun. Di ba ka may gusto kang batiin? Salamat po. Shout out sa kapwa ko nagtatanim ng backyard garden. Ayun, shout out. Abangan mo na lang to yung video na to, tiya. So, ganyan lang mga farmers. At happy farming sa ating lahat. Sa sunod na video naman mga ka-farmers ay papakita ko sa inyo ngayong taginit paano nga ba magtanim ng gulay nang hindi na kailangang diligan pa. Ito yung pinakasimpleng pamamaraan. Gamit lang yung tinatawag na drip irrigation system. Kung paano natin yung ginawa, anong mga materialis yung mga ginamit natin ay ipapakita natin sa susunod na video. Maraming salamat mga ka-farmers sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe for more videos. Like and share na rin ang ating video. Happy farming sa ating lahat. Upang magawa natin yung buong setup na to, ang unang dapat natin gawin ay dapat ay meron tayong source ng tubig katulad nito. Ako dito ay may source ng tubig mula pa sa bundok doon. Nasa sobra 300 meters. Ito ay buka lang na kahit taginit, tuloy-tuloy pa rin yung source ng tubig. At ganito lang kalakas yung normal niya na flow. Pangalawa, kapag mayroon ka ng tubig, kailangan mong maipon ito. Kaya papagawa ka nito. Itong tangke na to ay kasing lapad lang ng isang plywood. Yan. Naka paikot. Ganyan lang kalapad, isang plywood.